watch, ganun yung lumalabas. Grabe oh. Crack talaga siya. Ngayon guys, tignan natin kung pag diniretso ko to, kung aandar pa ba siya. Ito yung isang crack oh, yung C4, C1, C2, C3, C4. Yung C4 parang humiwalay siya, kaya walang contact, parang ganun eh. Ngayon ang gagawin natin, kaysa ibalik natin siya na ganun, kaysa idiretso natin ulit siya, ang gawin natin, lagyan na lang natin ng contact yung C4, hinangin natin. Pag umandar to, kahit huwag na natin ibalik sa dati, hayaan na natin ganyan. Baka kasi pag pinilit ko ibalik, maghiwalay na talaga siya. Okay, so saksak muna natin, tingnan natin kung handa. Okay, so the moment of truth. My goodness. Ayan. Hindi ko alam paano ito sa pwesto. Ano ba to? Huwag mong sumagit ka muna sa saglit. Ayan. So, ayan. Yung dalawang low beam. Yung nag-iisang ilaw sa likod, yun ang high beam. Gawin natin siya. Yan guys. So, kailangan natin i-redondo kasi minsan delay yung ilaw niyan eh. So ang gawin natin, gamit tayo ng copper para lagyan ng contact yung ating C4. Nasaan yung C4? Nasa likod. Ayan. Oh, wala. Walang contact. Kailangan natin maghinang ng marami, hindi lang isa. Alright, try natin yung high beam. Wala. Okay. Yan sa low beam. Subukan natin siyang balik sa dati. Sana wag naman ako makuryente. Wala guys. Mga putol na linya. Hirap siyang ibalik sa dati, ang tigas. Ay, paano bang gagawin ko? Nasana'y naayos ko to. So, kung susamahin natin, meron siyang mga board to eh. Sigurado may mga linya to sa loob. Kailangan na i-jumper. So, guys, hindi natin to maayos ng basta-basta. Kailangan pa natin tong pag-aralan. Pero ito ang kailangan natin palitan
para mapaandar natin yung headlight nya. So yun, meron tayong green para sa ground, brown para sa low, high para sa yellow. So green, ground, brown, low, yellow, high. Yan yun. Tapos itong board na to, na nakalagay na pangalan niya ay ayan, Koito. Ayan, Koito PBF, Papa Bravo Fox. Serial number 10049-8M003 9609, sabi niya ganun. No, kung importante man to, basahin ko na rin. 191014 Bravo 5 Delta